English, guys. You can talk me English. Thanks for joining my live stream, guys. Happy New Year to all of you. I wish you all a good health, peace of mind, and a happiness. Bye. Nag-games kami sa ang ato kami yung ice cream na. Bakit pag panamisa na pwede mga pwede natin yung mom niya. Isa ram atan di kasi malukot at dito. Ay, nabigat ko. Sleepy ni Kino ni. Sleepy, nagpidong-pido mo. Hindi ko pag nakanta ni Kupang mo. Agala ka man tidanong ni Adam mo, Joy. Yung baba. Kakabasitan mo datan. Minimum na. Okay. Inom kini mama, ayun natin. Ikaw mo, Joy, painom mo mo. Ne. Painom mo mo ah. King! Ayaw niya. Ayaw niya. Mama, ang agas. Ay. Thank you, guys. Pero pinjat mo di pa na atin. Mana ka nagpindot ka, tsokolao. Idilas nga ibagwa lapin ko. Excuse me. Dragsak man. Mama, hindi na ako Japantin. Ang gagamit. Bakit naman malumlumog ka na? Ay, tumalala ka. Di. Wala ka din. Wait muna, Mama Jeka. Di. Okay lang. Kaya lang. Ngayon? Ano ba orayan? Sabi mo ni Papa nga, peng-peng.
Alas 12 na agalaw na. Ay, dahil dahil mama sa wedding. Agora naman tayo. Agora guys, kumanda din. Agora lang. Mama, sana pasan spray. Hindi, patak, patak. Mama, wala pa spray yan. Ha? Napasan yung napasan. Oh, may lamesa na. May lamesa na. Baka may lamesa na. Dok sa tawag ko. Cheng, Cheng, kaya mo na.